Ang kwento na inyong maririnig ay batay sa totoong karanasan. Ngunit ang mga pangalan, lugar at pangyayari ay sadyang binago o pinaikli upang mapanatili ang privacy at kaligtasan ng mga tauhang sangkot. Layunin ng pagbabago na magdulot ng aliw at aral sa aming mga tagapakinig. Wala po kaming hangaring magkaroon ng pagkakatulad sa totoong buhay, ang mga pangalan, lugar at pangyayari. At ang anumang pagkakatulad ay hindi sinasadya. Dito lang pala kita makikita, Magda. Ilang araw na kitang sinusundan. Ano bang kailangan mo? Masyado ka kasing matigas. Kung hindi kita makukuha sa santong dasalan, sa santong paspasan. Hoy, hoy, hoy! Anong ginagawa niyo sa kaibigan ko, ha? Harassment na yung ginagawa mo. Binabastos mo na ang kaibigan ko. Kung gusto mo ng bastusan, ako. Pwede ako. Hindi ako papalag. Wag lang ang kaibigan ko. Ano bang kailangan mo sa akin? Utang na loob, huwag mo na akong guguluhin. Kung ayaw mo mapilitan akong tumawag ng pulis. Makakatawag ka pa kaya? Ay, girl! Tawan mo si Beshi ko! Tulong! Tulong! Ano ba? Bitiwan mo ko! Sa kotse tayo! Bitiwan mo ko! Bitiwan mo siya! At sino ka naman pakialamero ka, ha? Kalalaki mong tao. Pumapatol ka sa payatot. Hoy! Ako ba yung sinasabihan mong payatot? Tumabi ka nga. Ba't ka ba nangingialam, ha? Sino ka ba? Ayoko lang sa kapwa ko lalaki ang nananamantala ng tao. Lalo na't babae. Anong laban niya sa'yo? Gusto mo magpakabayani sa kanya ngayon? Haba, gago ka pala eh. Ang gago, yung lalaking bagang buntot. Babae lang kinakaya. Kung gusto mo, ako ang harapin mo. Tarantado ka! Tama na! Magpakalalaki ka. Kung ayaw sa'yo ng babae, tanggapin mo. Matuto kang tumanggap ng pagkabigo. Pero kung ipipilit mo ang gusto mo, hindi maganda ang mangyayari sa'yo. Hindi ako natatakot sa'yo. Ganon. Hindi ka talaga natatakot, ha? Pwes. Anong nangyari doon? Bakit biglang nagilabot sa takot? Hoy, Pogi! 150! Hep! Sige na, hindi na ako lalandi. Sayang naman kasi. Ano palang ginawa mo sa mokong na yun? Bakit bigla na lang kumaripas ng takbo? Sobrang natakot sa'yo, girl. Samantalang hindi naman nakatatakot ang mukha mo. Nakakaakit pa nga eh. Thank you nga pala for saving my life. Hindi ikaw ang biktima, ha? Sige na nga. Thank you for saving us. Tila isa kang anghel na bumaba sa lupa. Salamat talaga sa pagligtas mo sa amin. Baka naman gusto mong kunin ang number ko para chat-chat tayo ganon. Mag-iingat kayo sa susunod, ha? Hey, wait! Saan ka pupunta? Sandali lang. Yung number mo hindi ko pa nakukuha. Wala na, naghahabol ka pa. Tara na, umuwi na tayo. Sayang. Magkikita pa kaya kami muli? Sana makita ko siya muli at magtagpo ang landas namin. Gusto ko talaga siya. Ang gwapo niya, no? Gwapo nga. Mukhang antipatiko naman. Che, ang KJ mo naman. Hindi ka man lang ba na-attract sa kagwapuhan niya? Ako halos malaglag na panty ko sa kanya. Ikaw, dead ma lang. Iba ka rin, ah. Aanihin ko naman ang kagwapuhan. Kung gano'n naman ang pag-uugali. Sinabihan pa naman akong payatot. Nainsulto kaya ako. Sus! Aminin mo man o hindi, nakitan ka rin sa kanya, no? Naiinis ka lang kasi matapos kanyang iligtas, iniwan ka na lang bigla. Di ba mas nakaka-insulto yun sa'yo? Samantalang ang Marco na yun, patay na patay sa'yo. Pero si Pogi, dead ma lang sa beauty mo. At nasabihin ka pa niyang payatot. Kaloka! Hindi rin maitatango ang nararamdaman ni Magda sa una nilang pagkikita ng misteryosong lalaking nagligtas sa kanila.
Hindi niya rin lubos maisip kung bakit siya nito iniligtas at kung sino ang lalaking ito. Nakahuding pula na natatakpan ang ulo nito. Nakamas ang misteryosong lalaki kaya hindi ito nakilala ng dalawa. Subalit ganun pa man, nakaramdam ng paghanga si Magda sa lalaki. Dahil sa taglay nitong kakaibang karesma, bagay na hindi ipinahalata ng babae. Isang disenteng prostitute si Magda dahil hanggang table lang siya at hindi siya sumasama sa mga lalaking customer sa club para imutel. Sa murang edad na 17, sinuong niya ang ganitong trabaho para lamang makapagtapos ng pag-aaral. Nagtatrabaho siya sa gabi at nag-aaral sa umaga. Kapansin-pansin din naman ang sobrang kagandahan ng babae, bagay na pinag-iinteresan ng mga kalalakihan sa club na halos lahat ay naghahangad na maitable siya o maikama. Sana all, kasing ganda mo. Halos lahat ng mga lalaki ikaw gustong makatable. Hindi naman. Simple lang naman ako. Sus, pa-humble effect ka pa dyan ha? Sige na, puntahan mo na yung customer mo. Ikaw talagang hinihintay nun. Dun sa table 18 ha. Matagal na daw siyang customer dito. At dahil sa dami ng nagpapa-table sa'yo at malapit na magsara ang bar, ngayon ka lang niya naisipan ni table. Oh, sino naman yun? Ay girl, wet ko knows kung sino yon. Ay girl, wet ko knows kung sino yon. Pero may itsura naman at mayaman. Sulutin mo na. Loko. Sige na, dyan ka na at magtatrabaho na ako. Sir? Oh, have a seat. Thank you. Anong gusto mong inumin? Gusto mo bang kumain? Ako si Marcos. At ikaw si Magda kung hindi ako nagkakamali. Ako nga. Oh, wag ka nang mahiya sa akin. Matagal na kitang gusto makaka-table eh. Pero mukhang marami kang pinagbibigyan. Kaya ito ang unang pagkakataon na napagbigyan mo din ako. Kaya nga po. Huwag mo naman akong ipupo. Masyado naman akong matanda sa dating na yan. Call me Marcos na lang. Okay, Marcos. Sorry. So, free ka ba today? Kung gusto mo, labas tayo. Mag-fun with each other. Ha? Oh, come on. Di ba? Prostitute ka? Siguro naman. Oh, come on. Di ba? Prostitute ka? Siguro naman. Hindi na bago sa'yo ang lumabas to have fun. Alam mo nang ibig kong sabihin. Don't worry. Magbabayad naman ako ng malaki eh. Sandali lang po ha. Pero hindi kami katulad ng iniisip mo. Yes, prostitute kami. Pero hanggang pakikipagtibo lang ang trabaho namin. At hindi kami lumalagpas pa doon. Really? Nagpapakipot ka pa ha? Pera lang naman ang gusto nyo, di ba? Kapalit ng katawan nyo. So what's the matter? Bastos! Hey! Saan ka pupunta? Bayad ako sa'yo. Kesa ayaw at sa gusto mo, mananatili ka sa table ko kung ayaw mo mawalan ka ng trabaho. Binabastos niyo ko. Sa lahat ng ayoko, yung nang-aapak ng pagkatao. Wow! Gusto ko yan. Matapang. Pero tandaan mo, makukuha din kita. Umalis na ho kayo bago pa ako tumawag ng pulis. At anong ikakaso mo sa akin? Paglabag sa Republic Act 9262 o mas kilala bilang Anti-Violence Against Women and Their Children, Act of 2004. FYI lang sir, sa ilalim ng batas nito, hindi ka pwedeng magmaltrato o mang-abuso ng mga babae. Oo, kasama na ako doon. Hindi mo pwedeng gawin sa akin na gusto mo nang hindi mo iniisip ang aking dignidad at karapatan bilang isang babae. Hindi ko alam kung bakit kailangan pa nating ipaalala sa mga katulad mo na may batas na nagbibigay ng proteksyon sa aming kababaihan.
Hindi lang mga asawang babaeng protektado ng batas nito. Pati na rin kami mga prostitute. Gaya ko. Hindi ibig sabihin na dahil ito ang profesyon ko, pwede nyo na kaming abusuhin o bastusin. May karapatan kaming magtrabaho nang hindi inaaping sexual. Na hindi inaaping sexual o pinipilit sa mga bagay na labag sa aming kagustuhan. Ang dami mong sinasabi. May araw ka rin sa akin. Hoy girl! Ano nangyari sa inyo? At dinig na dinig ang ingay niyong dalawa. Grabe, ang bastos ng lalaking yon. Akala niya siguro makukuha niyang lahat ng babae. Gusto ba naman akong ilabas, tapos babayaran niya ako ng malaki? Makasama lang niya sa kama. Aba! Akala niya sa'yo kalad-karing babae na madaling maikama? Pero sayang din naman, di ba? Kasi mayaman siguro yun. Naririnig mo ba ang sarili mo, Becca? Hindi ako basta-basta prostitute lang o bayarang babae. Ay, te. Masyadong seryoso ang lola mo. Binibiro ka lang eh. O siya, magligpit na tayo at makauwi ka na. Wala na naman sigurong customer. Naganda na sila para makauwi sa kanilang condo unit. Habang nagmamadali sa paglalakad pa uwi, hindi na malaya ni Magda. Nakabangga niya na ang isang lalaking nagmamanman sa kanya. Ang misteryosong lalaking laging nakaabang sa kanya. Subalit napanganga na lamang si Magda nang makita ang lalaking nakamin sa windproof trench coat at naka-black na mask na halos mata lang ang nakikita. Pero kitang-kita pa rin ang kaakit-akit na mata ng lalaki para sa mga babae. Hindi ka tumitingin sa dinaraanan mo. Ano? Teka sandali. Ikaw yung bumangga sa amin. Kung tumitingin ka sa dinaraanan mo, makikita mo sana ako. Antipatiko. Tara na nga, Becca. Saglit lang, girl. Ang gwapo niya. Fafa. Pwede mo makahingi ng number mo? Pwede makahingi ng number mo? Iiwanan na kita dito. Sige ka. Ito na nga, oh. Bye, Fafa. Hoy! Problema mo. Naiinis ako kay Marcos. At naiinis ako sa mistisong hilaw na yun. Ang daming nangyari sa araw na to. Nakaka-imbyerna. Ay, girl. Pero aminin mo, may itsurang mga yon. Aanhin mo nga yung kagupuhan. Yung isa manyak. Yung isa naman mayabang. Isa pa. Mas mahal ko yung jowa ko, ha? Wala nang hihigit pa doon. Naku, girl. Pag ikaw niloko niya na, iiyak ka talaga. Hindi mangyayari yun. Mahal ako nun, Becca. Tsaka nagpaplano na kami magpakasal. Kaya malabo yung sinasabi mo. Buo ang pag-asa ni Magda na hindi siya lulukuin ng kanyang boyfriend, kaya kahit anong pilit ni Becca na ibuli ito sa misteryosong lalaki, ay pilit niya itong itinatanggi, bagamat may konting hatak sa kanyang nararamdaman. Matapos ang mahabang seremonya nila, nagpahinga na sila. Kinabukasan, maaga silang pumasok sa eskwelahan. Ganun kasi ang nakagawian ng dalawa. Gigising ng maaga para pumasok, tapos dediretso sa bar kinagabihan. Paglabas ni Magda, dahil nauna siya sa kaibigan, ay nakasalubong niya ang lalaking mistisong si Vlad na nakatitig sa kanya. Anong tinitingin-tingin mo? Saka sinusundan mo ba ako? Bakit naman kita susundan? Excuse me lang, miss, ha? Pero dito ang condo unit ko. Ha? Sa tapat ng condo unit namin? May problema ba doon? Kailan ba ang pwedeng magrenta dito? Hindi.
Uy girl, andyan pala si Fafa Pogi. Sinong hinahanap mo, Fafa? Ang Diyos ba? Pareho lang kayo ng kaibigan mo. Assuming. Hoy, aba, akala mo naman kung sino kang gwapo para magyabang? Hindi mo ba alam na madami ang lalaki nagkakandara pa sa akin? Pwes sila yun. Hindi ako. Antipatiko, mayabang. Uy girl, tara na nga. Umalis na yung tao, inaaway mo pa. Saka in fairness, ang bangot talaga ni Fafa. Isaksak mo sa baga mo. Habang nasa klase si Magda, hindi niya maiwasang hindi mapatulala. Nakatanggap kasi siya ng mensahe sa jowa niya na makikipaghiwalay na ito sa kanya. Kaya nawalan siya ng focus sa pakikinig sa guro dahil sa nabasa niya na text messages mula sa kanyang boyfriend. Halos bumagsak ang mundo niya at gusto niyang lamunin siya ng lupa. Pagkatapos ng klase, agad siyang kinausap ni Becca dahil nakikita na pala nito ang matinding nararamdaman ng kaibigan. Girl, kanina pa kita nakikita sa klase. Ang lungkot na mukha mo. May nangyari ba? Girl, alam kong loko-loko ako at palabiro. Pero this time, you can trust me naman. Magkaibigan tayo. At hindi kaya ng sarili kong makita ka ng ganyan. Wala na kami ng boyfriend ko. What? Excited ako kanina dahil nag-chat siya sa akin. Pero nagulat at nanginig ang kamay ko nang mabasa kong sinabi niya. Nakipaghiwalay siya sa akin, Becca. Ano? Ano naman daw ang dahilan niya? Ikakasal na daw siya. At ginamit niya lang daw ako para pagsilosin ng babae niya. Hindi niya daw talaga ako gusto. What the? Ang kapal naman ng mukha niya. Girl, tara sugurin natin ang lalaking yan. Wala siyang karapatan manggamit ng tao para sa sarili niyang kaligayahan. Huwag na, bestie. Ayoko rin namang ipagsiksikan ng sarili ko para lang sa taong hindi naman talaga ako mahal o hindi naman talaga ako minahal. I bet, yan ang friendship ko. Napakatapang. At dahil dyan, hindi tayo papasok ngayon sa trabaho. Anong hindi papasok? Ang slow mo naman. Siyempre luhan ka ngayon, iniwan ka, niloko ka pa. O diba? Kailangan natin mag-celebrate sa pagiging single mo. Hoy, teka naman. Kung makapag-ano ka naman sa akin nasasaktan na nga ako Makaasar ka pa ganyan. Minsan kailangan din natin masaktan para may matutunan tayo. Kaya tara na, umuwi na tayo para makapagbihis ka pa. Huwag ka mag-alala. Iti-text ko na lang si manager na hindi tayo makakapasok dahil pinalayas tayo sa condo. Sus, huwag ka na mag-react. Sa ibang bar lang naman tayo pupunta ngayon. And guess where? Saan? Yung bagong bukas na KTV bar. Malapit sa unit natin. Balita ko madami ang mga boylet doon. Madaming mayayaman, te. Luka-luka. Kagagaling ko lang sa heartbreak. Gusto mo yata akong mamatay. Biro lang naman, to naman. Kakanta tayo doon dahil namimiss ko na ang boses mo. Oo na. Tara na. Baka magbago pang isip ko dyan sa kalokohan mo. Umuwi na nga ang magkaibigan para magpalit ng damit. Saka sila naglakad papunta sa bagong bukas na bar. Hindi naman siya kalakihan na bar. Siguro ay dahil kasi simula pa lang nito, kaya madami ang taong pumasok doon. Kumuha sila ng isang table. May private room naman para sa mga gustong magsulo o kumanta. Pero gusto nilang nakikita nila ang view. Papaano yan, girl? E di single ka na ulit. Ano pa nga ba? Naalala ko pang pinagmamayabang mo ang boylet mo. Akala ko ba walang makakapaghiwalay sa inyo? At ikakasal na nga kayo, di ba?
Pwede ba? Ayoko nang pag-usapan yan. Andito tayo para mag-enjoy. Ayos yun, girl. Pero huwag ka masyadong magpapakalasing. At hindi kita kayang buhatin, no? Diyos ko ka. Ako? Maglalasing? Sus, nagsisimula ka na nga eh. Hindi pa ubos ang isang bote. Hayaan mo na nga ako magsaya. Ito ang gusto mo, di ba? Yung hindi ako malungkot. Tapos, ang KJ mo. O siya, maiwan na muna kita. At ako'y sasayo dun sa dance floor. Baka makabingwit pa ako ng gwapong fafa doon. Babush! Luka-luka talaga. Dinala lang siguro ako dito para makapaglandi siya. Ay, bakit mo kasi ginawa sa akin yun, Roman? Mahal na mahal naman kita eh. Bakit kailangan mong gawin sa akin yun? Bakit? Hello, beautiful. Nag-iisa ka lang yata dito. Ha? Marcos? Ikaw ba yan? Anong ginagawa mo dito? Siyempre, hinahanap ka. Wala ka dun sa bar eh, kaya pinuntang kita sa condo nyo. At sinundan na rin kita dito. Pinalis ko lang talaga yung kaibigan mo mukhang bakla. Para lapitan kita. So, hindi mo pa rin ba ako pagbibigyan ngayon? Hindi ako katulad ng babaeng iniisip mo. Kaya pwede ba? Umalis ka na. Mas masarap daw sa kama kapag nakainom kayong pareho eh. Ano? Umalis ka na sa harapan ko, Marcos, ha? Sinasabi ko sa'yo. Paano kung ayaw ko? Wala ka sa bar nyo. Andito ka sa ibang bar kaya pwede kong gawin lahat ng gusto kong gawin sa'yo. Kaya sumama ka na lang. Ano ba? Bitiwan mo nga ako. Gusto mong makatikim ng sampal? Pare, ang kamay mong yan, hindi dapat ilapat sa pisngi ng babae. Nagmumukha kang bakla. Sino ka naman ha? Ang angas mo ah! Wala kang pakialam dito kaya pwede ba? Pabayaan mo kami! Gusto ko kasi makialam eh. Lalo na kapag girlfriend ko binabastos mo. Siya na naman. Anong sabi niya? Girlfriend niya ako? Girlfriend mo to? Tapos hinahayaan mo mag-isang umiinom dito? Niloloko mo ba ako ha? Bakit hindi mo subukang tanungin siya? Oy Magda! Boyfriend mo ba to? Ha? Oh, yes. Ano mong pinagsasabi ng lalaking ito? Oo, nakainom ako. Pero nakikita at naririnig ko pa sila. See? Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na sa harapan ko bago pa may mangyari sa'yo. Babalikan ko kayo. Sinusumpa ko. Magbabayad kayo. Sige, maghihintay ako. Mayabang! Ako pa ngayon mayabang. Ayos ka lang ba? Bitiwan mo nga ako. Wow, ikaw na nga yung iniligtas. Ikaw pa yung may gana magtaray. Bakit? Hiningi ko ba na tulungan mo ko? Saka nang sabi mo? Girlfriend mo ko? Ah, ang kapal mo rin, no? Kung hindi ko sasabihin yun, sa tingin mo kaya alis ang lalaking yun? Magkakagulo dito. Bakit hindi ka nalang magpasalamat sa akin? Instead nang gumawa ka dyan. Girl! Ano nangyari dito? Bakit kayo nagbubulyawan? Yan kasing kaibigan mo. Tinulungan ko na nga, hindi malang marunong magpasalamat. Ano ba kasing nangyari? Andito kanina si Marcos. Pinipilit niya akong ilabas. Tapos, dumating siya. Yung antipati kong yan. Tapos sinabi niya ang girlfriend niya ako. Wow! Talagang sinabi mo yun, Fafa? Para hindi na siya guloy ng lalaki. Pinipilit kasi nung ilabas ang kaibigan mo. Kaya nasisiguro ko may gagawin yung masama sa kanya. Tinulungan ko lang naman siya. Pero hanep, hindi marunong mag-thank you. Hoy girl, wag kang pabebe ha. Ikaw naman palang tinulungan. Eh di thank you. Salamat sa pagligtas sa akin. Huwag ka mag-alala. Kung sa iba man mangyari yon, gagawin at uulitin pa din ang ginawa ko. Nagkataon na ikaw pa yung ginawa ng ganun.
Mauna na ako. Nakakainis. Ang yabang niya talaga. Sus! Huwag kang OA, girl. Sumasayaw lang ako dun, bigla ka na lang nawala sa table nyo. Yun pala, may kilog moments na nagaganap dito. Yee! Hoy, ano ba? Huwag mo nga akong asarin sa lalaking yon. Hindi ko siya type. Kabibreak lang namin ng jowa ko, diba? Pwede magtigil ka? Ang daming ganap sa'yo buong araw. Pero kung akong papipiliin, mas bet ko si Mamang Singkit na pogi saka Knight in Shining Armor. Oo nga pala, wala tayong pasok bukas ha. Kaya gagala na naman tayo. Pagka-uwi nila ay dumiretso na sila sa paghiga. Sa isip ni Magda ay ang dami na ngang nangyari sa kanya sa araw na yun. Kaya mas minabuti niyang ipahinga na ang sarili. Nagising si Magda dahil narinig niya si Becca na may kausap pala sa sala. Kaya agad siyang tumayo kahit ang gulo-gulo pa ng buhok niya at hindi pa siya nakapanghihilamos. Ano bang ingay yan, Becca? Anong ginagawa mo dito? Gising na pala ang lola. O siya, maiwan ko na muna kayo ah. Bibili lang ako ng makakain natin. Pinapasok ko na pala si Pogi girl. May sadya yata siya sa'yo. Inuulit ko. Anong ginagawa mo sa loob ng bahay namin? Hihingi lang sana ako ng paumanin sa nangyari kagabi. Kung may kasalanan man ako. Buti alam mo. Shh! Pwede ba kausapin mo ko na matino? Hindi yung tinatarayan mo ko. Okay na nga, diba? Iisa lang naman ang building natin. Na may mga kasalubong ako taong may galit sa akin. Ikaw naman ang may kasalanan eh. Masyado kang antipatiko at mayabang. Ganyan talaga ang way ng pagsasalita ko. Pero walang meaning yun. Maupo ka nga. Nangangalay ka na sa katatayo mo dyan. Okay na. Oh, okay na. So ano nga palang ginagawa mo kagabi doon sa bar na yon? Narinig ko lang. Bagong bukas yung kagabi. Kaya naisipan kong pumunta doon. May mga special service daw kasi doon eh. Ikaw, ano ginagawa mo doon? Nagiinom, malamang. I mean, bakit doon? Di ba sa kabilang bar ka nagtatrabaho? Teka, paano mo nalaman? Sinasabi ko na nga ba eh, stalker ka? What? Narinig ko lang kayo ng kaibigan mong mukhang bakla. Nag-uusap kayo, remember, nung magkasalubong tayo. Okay, fine. So, ano pa nang ginagawa mo sa KTV bar kagabi? Nagiinom nga. Ang kulit mo ah. Hindi, ang ibig kong sabihin, bakit ka nga umiinom? Kaya sino yung lalaking parang gusto kong saktan kagabi? Yun ba? Yun ba? Si Marcos. Regular customer namin doon sa pinagtatrabahuan naming bar. Pinipilit niya akong ilabas at ikama. Hindi naman kami pipitsuging prostitute. Nakikipag-table lang kami at hanggang dun lang ang trabaho namin. You mean? Of course! Virgin pa ako, no? At wala pa sa isip ko yung mga ganyan. Tinawag lang kaming prostitute dahil sa bar pa din kami nagtatrabaho. Pero hindi kami bayarang babae na kung sino-sino na lang ang sinasamahan sa gabi para lang magkapera. Regular ang sahod namin. At kung napapasiyan namin ang katable namin, binibigyan kami ng tip. Oh, I see. Huwag mong sabihin pati ikaw. Bayarang babae din ang tingin mo sa amin. No, wala akong sinabing ganun. So, bakit ka nga ba uminom kagabi? Hindi mo pa din sinasagot ang tanong ko. Iniwalayan ako ng boyfriend ko dahil ikakasal na daw siya at hindi niya daw ako minahal. Ginamit niya lang ako para balikan siya ng babae niya. Oh, that crap. I will kill him. Hoy, anong papatayin? Para namang kilala mo yung lalaking yun.
Then sabihin mo sa akin, bibigyan ko siya ng leksyon. Nagpapatawa ka ba? Ang lakas ng trip mo ah. Kuha mo ang kiliti ko. Seryoso ako. Ay naku, pwede ba? Hindi pa nga naghihilom ang sugat sa puso ko. Tapos kung makaasta ka naman, para kang superhero. Kaya mong pumati ng tao? Kalimutan mo na yan. Mula ngayon, wala lang mananakit sa'yo. Pangako. Sige, aalis na ako. Hindi ko na mahintay ang kaibigan mo. May kailangan lang akong asikasuhin. Oo, sige. Salamat sa oras mo. Habang naghihintay si Magda kay Becca, ay naglinis lamang siya ng bahay. Maya-maya lang may kumatok sa pintuan, kaya sinigurado niyang si Becca na ito. Oh, ang tagal mo yata. Inabot ka na ng ilang oras ha? Ay naku girl, hindi ka maniniwala sa chika ko. Ano ba yun? Ang Romel mo girl! Anong nangyari sa kanya? Kinarma siguro. Natagpo ang patay kanina. Kaya doon ako nakipagtsikahan. Kagabi daw siguro nangyari yun. Siyempre, nag-inuman tayo, di ba? Ano? Totoo ba yan? Ay naku girl, totoo nga. Si Romel nga yun. Kaya nga natagalan akong bumili ng pagkain eh. Dahil sa chismis na yun. Oh, nasaan na pala si Fafa? Nagpaalam na. May gagawin pa daw siya eh. Sabi pa niya kanina, ipakilala ko daw siya kay Romel. Papatingin niya daw. Ay te, baka siya nga ang pumantay kay Romel. Luka-luka. Kanina niya palang sinabi. Hindi niya nga kilala si Romel eh. Tapos kagabi pinatay. O paano mangyayari yun? Utak mo talaga eh, no? Ay ganun. Sabi ko nga. Oh, kamusta pala ang pag-uusap niyong dalawa? May spark na ba? Loka, walang ganun. Humingi lang siya ng pasensya sa akin tungkol sa nangyari kagabi. At gusto niya makipagkaibigan. Oh, anong nangyari? Anong sabi mo? Tinanggap ko. Wala namang masama kung tatanggapin ko ang pakikipagkaibigan niya. Naku! Ang mga ngiting yan. Alam ko nang patutunguhan yan. Yee! Tumigil ka nga. Pero girl, hindi ka ba nasasaktan sa sinapit ni Romel? Kahihiwalay niyo lang, di ba? Ganyan na agad ang nangyari sa kanya. Ewan ko, bestie. Pero parang wala akong naramdaman. Hindi ko din alam eh. Hindi naman sumasaya ako sa nangyari sa kanya. Kahit na niloko niya ako at sinaktan, hindi ko hiniling na mangyari sa kanyang bagay na yun. Sa bagay, tama ka. Siguro karma na din niya yun. Wala bang nakakaalam kung anong kinamatay niya? Ay oo girl, muntik ko na makalimutan. May mga pangil doon sa leg ni Romel. Kaya ang pinagbibintangan ng karamihan ay isang vampira. Vampira? Nabubuhay pa ba ang vampira sa panahon natin? Totoo ba kaya yun o gawa-gawa lang naman ng mga tao? Ay what knows te. Basta yun ang narinig ko mga bulong-bulungan nila. Kaya minsan natatakot na akong maglakad sa dilim at baka pag nasahan ako ng vampira. Loka, walang masisip-sip sa iyong dugo. Hindi ma-sure. Babae at lalaki ang dugo ko, no? Kaya mas mabangos pang amoy ng mga vampira. Pero kung bibiktimahin man ako, gusto ko yung pogi. Ako mismo ang kakagat, roar. Dahil sa pakikipagkaibigan ni Vlad kay Magda, gumaan ang pakiramdam ni Magda. Hindi na tulad nung lagi niyang isinusumpa ang binata. Hoy girl, grabe ang ngiti mo sa tuwing masasalubong natin si Fafa. May gusto ka na ba dun? Ha? Wala. Ano ka ba? Sus, namumula ka te. Hindi nagsisinungaling ang mga mata mo. Akala mo Wala nga. Ang kulit mo. Oh, ayun pala si Fafang Pogi. Akala ko nakaalis na. Saan? Teka, tingnan mo nga itsura ko. Boo! Sinasabi ko na nga ba eh. Binibiro lang kita. Halatang halata ka na te. Naku! Hoy, ano pa?
Nakakahiya, Peka. Naku, ganyan ang mga trip eh. Parang teenager lang. Namumula ka na, girl. Ano, aminin mo na. Gusto mo na nga. Oo na. Pero hindi pa din katulad ng pagmamahal ko kay Roman. Nakitaan ko lang siya ng paghanga. Dahil sa pagligtas niya sa akin at sa pakikipagkaibigan niya. Yun lang yun. Wow! Congrats, girl. Sinasabi ko na nga ba eh. Ano kaya kung umamin ka? Hoy, anong pinagsasabi mo ha? Hindi ako kailanman umaamin sa lalaki. Nakakahiya yun, Peka. Sus! Wala namang masama sa pag-amin eh. Malay mo, pareho pala kayo ng nararamdaman. Tapos siya naghihintay lang din naman pala. Tumigil ka nga. Tara na, malilate pa tayo sa trabaho eh. Oh, ikaw na mag-serve sa table number 8 ah. Isang beer at chicken fillet daw ang gusto. Bakit ako? Aba, naikot na ang ruleta, Mari. Kaya ikaw na ang magsiserve ngayon. At kung i-table ka, gora na. Malay mo may tip yan. Kakainis ka ha? Good evening, sir. Andito na po yung order nyo. May kailangan pa po ba kayo? Oh, wala na. Salamat para dito. Flat? Bakit parang nakakita ka ng multo? Have a seat. Thank you. Ano nga palang ginagawa mo dito? Umiinom syempre. Maganda pala dito. Actually, ngayon ako nakapasok dito. Oo. Maganda talaga dito. Lalo na ang view. Ano ka mo? Ha? Wala. I mean, maganda talaga dito sa bar. Presko at madaming inumin na pwede mong pagpilian. Naku, Magda. Huwag ka nga magpapahalata. Diyos ko, nakakahiya ka. Okay ka lang ba? Damumutla ka yata. Patingin nga ng mukha mo. Ha? Okay lang ako. Ano ka ba? Sigurado ka ba? Oo naman. Vlad, may gagawin ka pa bukas? Gusto sana kitang ipasyal dun sa park, yung malapit sa unit natin. Sure. Wala naman kang gagawin bukas. Ikaw ba? Wala ka bang pasok bukas? Wala naman. Sa Monday pa yung pasok namin. Okay, good. Magkita tayo bukas. Kailangan ko na umalis. Ha? Tapos ka na? Busy ka kasi sa katititig sa mukha ko. Kaya hindi mo na malayan na ubos na yung drinks ko. Hoy! Ang kapal ng mukha mo ha? Just joking. Aalis na ako ha. Bukas, pupuntahan kita sa condo nyo. Becca! Uy, te! Anong nangyayari sa'yo dyan? Magdi-date kami ni Vlad. Niyaya ka niya? Hindi. Niyaya ko siyang gumala. Tangik! Hindi date yun! Pamimilit yun! Bait pa rin kaibigan, no? Bahala ka nga. Basta ako, kinikilig ako. Ay wow! Dati-rati halos ipagtabuyan mo na si Papa Pogi. Tapos ngayon, para ka ng pulati dyan na mahihimatay kung di makikita si Papa. Huwag ka nga. Basta, bukas, aamin na ako kay Vlad. Malay mo, pareho pala kami ng gusto. Sige te, so supportahan kita sa pagiging asyumera mo. Panira ka talaga. Palibasa walang papatol sa iyo eh. Pagbigyan mo na ako. Ngayon lang naman eh, gusto ko lang lumandi. Na-excite si Magda dahil gusto niyang magtapat sa binata. Handa na ang kanyang pamatay na linya. Kaya nang sumapit ang kinabukasan, agad siyang bumangon tsaka nagbaganda. Gusto niya din kasi na mas maganda din siya sa harapan ni Vlad. Lalo pa,
Pinaghandaan niya ang pag-aming nararamdaman para sa binata at nakasisiguro siyang pareho sila ng nararamdaman. Andiyan na yata yung sundo mo, Mare. Oh my God. Okay lang ba yung mukha ko? Yung damit ko, hindi ba mukhang manang? Huy, bestie! Ay, te, masyado ka ng OA. Lumabas ka na at mag-aayos na ako ng bahay. Hi! Hello? Mauna na kami, Becca, ha? Ikaw nang bahala sa bahay. Oo, pasalubong ko ah. Oo na. Huwag ka na maingay dyan. Tara na. Saan mo pala gusto? Dyan lang sa park. Maglakad-lakad lang tayo habang nag-uusap. Malapit lang din naman. Sige, ikaw ang bahala. Vlad, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun? Kasi, kasi, gusto kong sabihin Ano kasi yun? na gusto kita. Ay, nakakaya. Nung una, akala ko pagkamuhi yung nararamdaman ko sa'yo. Pero narealize ko na nagustuhan na pala kita. Hindi mo alam sinasabi mo, Magda. Ha? Anong ibig mong sabihin? Bago pa lang tayo magkakilala, kaiwalay niyo pa lang ng ex mo. Then, magugustuhan mo ako agad-agad? Pero totoong sinasabi ko, gusto kita, Vlad. Look, Magda. Marami pang mas better na lalaki na makikilala mo na higit sa akin. Hindi mo ba ako gusto? Lahat ng pinapakita mong kabaitan sa akin, sa pagligtas sa akin, ano yun? Yung mga titig mo, yung mga tingin mo sa akin, anong ibig sabihin nun? Walang ibig sabihin nun. Gaya ng nasabi ko sa'yo noon, sino mang nasa posisyon mo, sino mang nasa kalagayan mo, tutulungan ko. Gaya ng nasabi ko noon, kahit sino man, kapag nasa ganong sitwasyon, tutulungan ko. Dahil yun ang nararapat. Ibig mo sabihin, hindi mo talaga ako gusto? Magda. Huwag mo kong hawakan. Magda, hindi mo ko naiintindihan. Hayaan mo ako magpaliwanag. Hindi na. Sapat na ang narinig ko, Vlad. Okay na sa akin yun. Nakakahiya lang kasi ina-expect ko na pareho tayo ng nararamdaman. Pero mali pala ako. Ako lang pala yung nagpapaasa sa sarili ko. Magda, arranged marriage ako. Magpapakasal na kami mga ilang buwan lang. Magkakasawa na ako. Ano? I'm sorry kung inilihim ko sa'yo. Sorry kung hindi ko kaagad sinabi sa'yo. Sorry kung binigyan mo ng kahulugan ng kabaitan ko. Sorry. Sorry dahil hindi ko masusuklian ang pagmamahal mo. Ganun ba? Madali kang ang mahalin eh. Pero madali ka lang ding kalimutan. Salamat sa experience. Di mo ko naiintindihan, Magda. Magkaiba tayo ng mundo. Hindi ako katulad niyo. Sana, patawarin mo ko. Beshi, okay ka lang ba? Oo naman, Beshi. Okay lang ako. Nasaktan ako. Oo. Pero ayos lang yun. Kailangan talaga nating tanggapin ang katotohanan. Ikaw pala ang kinalolokohan ni Vlad. Kaya pala umurong na siya sa kasal namin. Humanda ka. Dahil gagawin ko ang lahat. Mabura ka lang sa landas namin. Si Elizabeth ang vampirang nakatakdang ikasal kay Vlad. Kaya nang malaman ng mga magulang nito na umurong siya sa kasal nila ni Elizabeth, ay palihim siyang nakasunod dito. Nakilala niya si Magda
at nasisiguro niya na ito ang dahilan kung bakit ayaw nang ituloy ni Vlad ang kasal. Kaya simula nang malaman niya ito, gabi-gabi niya nang sinusundan ang dalawang magkaibigan. Mula sa malayo, nakikita ni Elizabeth si Marcos na lihim din na sumusunod kay Magda. Dahil sa kuryosidad, nilapitan niya ito. Magandang gabi. Sino ka? Nakita ko kasing lagi mong sinusundan ng babaeng yon. Gusto kong malaman kung kaano-ano mo siya. Ano bang pakialam mo? Well, matutulungan lang naman kita kung sasabihin mo sa akin. Ilang beses ko na yung niyayang lumabas. Pero lagi niya akong tinatanggihan. Gustong gusto ko ang babaeng yan pero dahil may isang lalaking pakialamero, hindi ko na matuloy-tuloy ang plano kay Magda. Sinong lalaki yung tinutukoy mo? Vlad ba yun? Yun yung palagi kong naririnig sa tuwing sinusundan ko sila eh. Vlad? Oo, yun nga. Paano mo nakilala ang lalaking yun? Hindi pa ako nakaganti sa ginawa niya eh. Sa pagpapahiya niya sa akin. Siya ang lalaking mapapangasawa ko. Kaya kung tutulungan mo ko, tutulungan din kitang makuha ang babaeng gusto mo. Talaga? Isa lang tayo ng kagustuhan. Gusto kong mabawi si Vlad at gusto mo ding makuha si Magda. Tama ba? Anong binabalak mo? Dukutin mo si Magda para lumabas si Vlad. Paano ka naman nakasisiguro na lalabas ang tarantadong yun? Sa pagkakaalam ko, nireject niya ang pag-amin ni Magda sa nararamdaman niya sa lalaking yun. Kilala ko na si Vlad. Alam kong may gusto siya sa babae na yan. Dahil kung hindi niya gugustuhin iurong ang kasal naming dalawa. Sigurado ka ba? Oo. Basta ipangako mo sa akin, hindi mo sasaktan ng lalaking pinakamamahal ko. O sige, deal. Pinag-usapan ng dalawa ang tungkol sa pagdukot kay Magda. Hinintay lamang ni Marcos ang pagkakataon na wala sa paligid ni Magda si Vlad upang persahan itong dukutin si Magda. At nang gabing papasok na sana si Magda at Becca, nakahanap ng pagkakataon si Marcos, agad niyang hinarangan ang magkaibigan. Ikaw na naman? Hindi ka ba talaga nadadala? Hindi ikaw ang kailangan ko, kaya huwag kang sumabat. Ano ba? Bitiwan mo nga ako. Sige, subukan mong pumiglas. Hihiwain ko ang katawan mo. Girl! Tulong! Tumigil ka nga babae ka kung ayaw mong unahin kita. Pasok! Sa inyo ba ako dadalhin? Huwag kang mag-alala. Mag-i-enjoy ka naman sa gagawin ko eh. Hayop ka talaga, Marcos. Wala kang kasing sama. Kung pinagbigyan mo na ako noon pa, hindi na sana tayo aabot sa ganito. Pero ang tigas mo eh. Dahil hindi kita gusto. At hindi ko magugustuhan ng baliw na katulad mo. Sige lang. Hahayaan kitang sumigaw ng sumigaw yan. Dahil mamaya, ibang sigaw na ang maririnig mo sa bibig mo. Ano ba? Pakawalan niyo ako. Marcos! Huwag kang mag-alala. Hindi kita sasaktan. Paliligayahin lang kita. Tumakbo si Becca papunta sa condo unit ni Vlad dahil takot na takot siya at kabang-kaba nang mawala ang kanyang kaibigan. Vlad! Anong nangyari sa'yo? Si Magda! Kinidnap si Magda! Masamang biro yan. Hindi nakakatuwa. Vlad! Hindi ako nagbibiro!
Kinidnap ni Marco si Magda. Nakikiusap ako. Iligtas mo ang kaibigan ko. Tumawag ka ng pulis. Sabihin mo nangyari. Ako na maghahanap kay Magda. Nakikiusap ako, Vlad. Iligtas mo ang kaibigan ko, please. Gagawin ko ang lahat. Mailigtas lang si Magda. Sige na, umalis ka na. Dali-daling umalis si Becca at nag-ayos naman si Vlad. Hindi naman mahirap para sa kanya ang mahanap si Magda dahil kahit gaanong layo pa man, naaamoy niya ang dalaga. Isang vampira si Vlad at yun ang sekreto niya na ayaw niyang sabihin kay Magda dahil natatakot siya na baka katakutan siya ng dalaga kapag nalaman nito ang tunay niyang pagkakakilanlan. Wala na siyang pinalagbas na pagkakataon. Sinundan niya ang boses na naririnig niya pati ang amoy ni Magda. Nakarating siya sa isang abandonadong gusali. Mula sa taas ng kanyang paglipad, nakita nga niya ang dalagang nakatali ang mga kamay at paa habang umiiyak. Tumalon siya sa may puno, saka siya pumasok sa loob ng gusali. Mabuti naman at dumating ka. Baka hindi mo na maabutang buhay ang pinakamamahal mo. Pakawalan mo si Magda. Nahirapan akong dukutin, tapos pakakawalan ko lang. Nakapagtataka naman na nalaman mo nandito kami. Pero anyways, may tao palang naghahanap sa'yo. Elizabeth, anong ginagawa mo dito? Wala naman. Gusto ko lang din namang makiparty sa inyo. Bawal ba? Siya ba ang dahilan kung bakit ipinaurong mo sa mga magulang mo ang kasal natin? Elizabeth, itigil mo na to. Sumagot ka! Oo, mahal ko si Magda. Ayokong ituloy ang kasal natin. Noon pa man, hindi ko nakikita ang sarili ko na masaya ako sa piling mo. Kung ganun, wala nang saysay na mabuhay ang babaeng ito sa mundo. Sandali! Wala sa usapan natin to. Huwag mong sasaktan si Magda. Titikman ko pa yan. Isa ka ding hangal. Kaya uunahin kitang patayin. Oh! Vampira! Vampira! Itigil mo na ito, Elizabeth. Kung hindi, ako makakalaban mo. Bigyan mo ako ng magandang laban. Kung gusto mo pang mabuhay, ang pinakamamahal mo. Blood. Kung hindi ka rin mapapasakin, edi mas mabuti nang mamatay kayo ng babaeng ito. Hindi ko akalain na kaya mo kong saktan para sa babaeng ito. Walang sino man ang pwedeng manakit sa kanya. Dadaan muna sa bangkay ko. Kung ganon, etong sa'yo! Hindi mo pwedeng takasan ang itinakda. Tayo ang itinakdang magpakasal, Vlad! Tayo! Hindi ako magpapakasal sa isang vampirang manggagamit. Ginamit mo lang ang pamilya ko at ako dahil sa taglay naming lakas. Pero alam kong papatayin mo din ako kapag wala na kami silbi sa'yo. Ito sa'yo! Isa kang vampira. Ito ang sekreto ko, Magda. Vampira ako. Hindi kita nireject nun dahil hindi kita mahal, kundi dahil sa totoo kong pagkatao. Dahil alam kong hindi mo matatanggap ang isang katulad ko. Matagal kitang sinundan mula sa malayo. Kaya pati ang pagkuha niyo ng kondo unit niyo, kumuha din ng kondo sa katapat niyo. Matagal na kitang gusto at ayokong nakikita kang nasasaktan.
Kaya sa tuwing nasa panganib ka, lagi kitang inililigtas. Lagi akong nandun, nakasubaybay sa'yo. Ako din ang pumatay sa boyfriend mo. Dahil nakita kong sobra kang nasaktan. Kaya hinanap ko siya. Tinuruan ko siya ng leksyon. Wala sa plano kong patayin siya. Pero nanlaban siya. Kaya wala na akong choice. I'm sorry. Magda, tatanggapin kong kamuhian mo ko. Matakot ka sa akin. Pero pagod na ako magpanggap. Pagod na akong itago ang nararamdaman ko. Mahal kita, Magda. Bakit ba pinangungunahan mo ang nararamdaman ko? Mahal kita. Kahit ano ka pa. Kahit vampira ka pa o kahit na anong nilalang. Wala akong pakialam. Kasi ang nararamdaman ko sa'yo, hindi nakabase sa panlabas na anyo mo, kundi sa panloob. Walang rason para magsinungaling ako, Vlad. Ang nararamdaman ko sa'yo ay hindi magbabago. Maging sino ka man o maging ano ka man. Kahit saan man ako naroroon, magunaw man ang mundo, hindi mo alam kung gaano ako naging masaya. Masayang-masaya ako dahil tinanggap mo ko kahit ano pa man ako. Ang corny mang sabihin pero ikaw ang superhero ko. Pero huwag mong sisip-sipin ang dugo ko, ha? Kunti lang. Eh di magiging isa na din ako sa inyo kapag sinipsip mo ang dugo ko. Maaring oo, maaring hindi. Pwede ba, babes? Anong babes? Hindi pa nga tayo eh. Hindi mo pa nga ako nililigawan eh. Pahihirapan kita gaya ng pag-reject mo sa akin. Babes naman. Anong nangyayari sa'yo? Kailangan ko ng dugo mo. Sobrang pagod ako sa paglaban kay Elizabeth. Kaya nanghihina ako. Anong gagawin ko? Kunti lang. Ayoko! Please, mamamatay ako. Oo na, sige na. Pero, konti lang ha. Promise. Girl! Panira ka ng moment. Tuluyan na ngang naging abo si Elizabeth dahil sa labanan nila ni Vlad. Agad namang tumakbo si Vlad kay Magda para kalagan ito. Hindi niya pala namamalayan na nasaan yung vampira din pala siya ng mga oras na yun. Kaya lumabas ang matatalim niyang mga ngipin na agad na ikinatakot naman ni Magda. Hindi na sinabi pa ni Magda kay Becca ang tungkol sa pagkatao ni Vlad. Inisip niya na okay na rin na silang dalawa lang ang nakaalam. Masaya naman sa pamumuhay sina Vlad at Magda kahit na ganoon ang nangyari sa kwento ng dalawa. Minsan pang pinatunayan sa larangan ng pag-ibig, hindi basihan ang agwat o layo ng inyong pagkakakilanlan. Tunay na makapangyarihan ang pag-ibig. Tinatakpan nito ang maraming pagkakamali. Shout out time! Shout out po namin ang aming mga channel members na sina Felix Ababad, Baikong Tausi, MG Alisondra, Giselle Channel Vlogs, Tamol Tamsapobia, Apple May Tanwako, Midnight Blue, Almira Aludo, Malayang Amihan, Edong Bulalo, Tony Boy, Ate Jonah Vlog, at si Ma'am Jenny Villanueva. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at pag-member ng aming YouTube channel. Mula po sa bumubuo ng DS Production, kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Magsha-shoutout din po tayo ng ilan sa ating mga chatters sa ating channel. Shoutout po kay The Wax from Italy.
Shoutout po kay Marimar Kian Vlogger ng Saudi Arabia. Shoutout po kay Morena, listening from Israel. Shoutout po kay Eric Bueto, all the way from Bicol. Happy listening po kay Romy Laurenciana, all the way from Legazpi, Albay. Maylina Lu. Shoutout Dark Shadow, nakikinig habang naglilinis dito sa Kuwait. Salamat sa story po niyo. Nakaka-inlove po ang boses nila. Christine Lani Banduho. Shoutout Dark Shadow, thank you and more power. Pa-shoutout po Dark Shadow, JR Rhea ng Pandibulacan. Kahit paulit-ulit kong pinakikinggan ang story po niyo, hindi nakakasawang pakinggan. From Greya. Hanggang dito na lamang muna po ang aming shoutout. Abangan niyo po ang susunod naming shoutout.